Welcome back mga idol. Mayroon na naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon, pork ribs at liempo. So, mayroon din tayong sauce dito. Ito. At saka may kanin sa likod. So, bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. So, naghugas na tayo ng mga kamay, mga idol. So, ano pa inaantay natin? Umpisahan na natin 'to. First bite. Ito, oh. Lama. Oh.
Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. At sana huwag kayong magsawa panoorin aking mga video. Maraming salamat. Bye-bye.